May kalalagyan daw itong mga ganitong opisyalis, itong mga ganitong public officials na madalas ay nagbabanta. Nagbantaan na itong si Bato de la Rosa, si Kerwin Espinosa dahil nga sa mga isiniwalat na katotohanan ni Mr. Espinosa. Medyo hindi daw uh, masaya itong si Bato de la Rosa. Sabi niya kasi frustrated daw siya sa ginawang ito ni Mr. Espinosa nga sa pagsiwalat ng katotohanan laban sa kanya. Talagang sumambulat sa ating lahat. Ano ho. Pero kahit papano kasi, um, all along naisip natin na totoo nga or na-realize na natin na totoo nga yung iniisip natin na itong sinabato, sinadigong at si uh, Bongo ang totoong may kinalaman sa mga sa malawakang patayan noong noong panahon ng dating administrasyon. At yun nga, ito, na implicate sa drugs, etong si Dilima, sa Nato Dilima, at syempre yung iba pa, na wala talagang, wala talagang kinalaman sa droga. Ganyan po ang nangyari. Grabe. Ulitin ko lang ha, matinding takot at pangamba. Siguro mas magandang aminin ni Bato de la Rosa, takot na takot ako ngayon. Ito ang nararamdaman ko ngayon. Pero sa halip na ganyan kasi, baka kasi sakaling makakuha pa siya ng simpatya sa taong bayan, pag ganun, ano. Pero ang nangyayari kasi, ang kapal ng mukha. Ikaw po talaga itong magbabanta. Pwede ilaban mo ang sarili mo kung talagang wala kang kasalanan. Lumaban ka ng patas. Lumaban ka. Sagutin mo ng mahinahon. Dahil napakahinahon po ng pagsiwalat ni Kerwin Espinosa. Hindi naman siya galit na galit noon. Actually, naiiyak siya. Dahil sa wakas, yung tinatagong katotohanan ay pwede na niyang ilabas. Stuffy kasi yun eh. Suffocating meron kang gustong ilabas pero hindi mo kayang gawin, hindi mo magawa dahil natatakot ka. Pero ngayon, eto si Mr. Bato de la Rosa. Ang masasabi ko lang, sinungaling ka, sabi niya kay Kerwin Espinosa. At yun nga, nagbanta, nasusuntukin pa daw sa mukha kung sa haling sila ay mag um, come across. I mean, pag sila ay magkasalubong. Pero eto, may banat si Kabataan Party List Representative Manuel. Dapat hindi po natin itolerate yung mga public officials na nagte-threaten ng violence sa ating mga resource persons. Di po pwedeng nag-aastang bully siya o astang pikon. Pikon, totoo, dahil kailangan niyang depensahan ng sarili niya eh. So parang ang inuunan niya yung galit. Talagang yung mga taong guilty, mauuna talaga or pangunahan talaga sila ng galit. Galit-galitan, kumbaga. Pero ang totoo niyan, mas nangibabaw sa kanila yung takot. Kaya pag tayo'y takot, mas magandang aminin na tayo'y takot. Hindi yung tayo'y magagalit-galitan. Hindi yung tayo'y magyayabang. Hindi yung tayo'y magbabanta. Dahil mas mahihirapan ka lalo na kumawala dyan sa takot na nararamdaman mo. Hindi ka kasi makarelax, Mr. Bato de la Rosa. Bakit? Guilty ka. Ang andaming bumabagabag sa konsyensya mo. Sa digdib mo. Kaya ganyan ka. Hindi ka makarelax. Good luck.